Lilinisin ko to. Yan. Ayan, nilaban ko. Nilinisin ko to labas. Nihingan ako. Galing kasi sila sa dagat. Kakarating lang nila. Ngayon mga nagsikain, ayun, baksak ang lahat. Kaya makasloob ko nandito sa labas na tumambay. Ayun, mga tulog. Isang bata lang matindi, yung bunso, yung lalaki. Nandun, nanonood ng TV. Wag lang niya ako mabusesan dito. Baka lumabas. Tulog kaya sila lahat, baksak. Habang siguro natutulog ako kaninang umaga. Baka naglabasan. Nagising ako kung malabog lang yung pintuan. Kaya nabangon na ako. Saktong pumasok naman yung babae sa kwarto at kumuha ng gamit. Yung kwarto ko kasi hinutulugan. Lahat ng gamit nila nandun. Kaya minsan, istorbo talaga. Natutulog ka. Kailangan mo kasarapan ng tulog mo. Tsaka doon sila pumapasok, kumukuha ng kung anong gamit. Tambakan pa yung kwarto ko na yun. Kaya minsan talaga wala kang privacy. Talagang as in walang privacy sa kwarto na yun. Dahil tambakan nila yun. Ang init pa naman. Nihingal ako. Bukas ang kalabang ko naman mga sa pinang kama. Kung maglaba kasi ako 3 times a week. Hindi pa pwedeng lingguhan at naku po, Diyos ko. Tambak. Hirap maglaba ng madami. Bihis lang naman sila ng bihis. Di naman nagsisipag. Ay, maligo. Bihis lang ng bihis. Kaya tambak yung labahin. Hindi pa ako tapos sa kusina. Maghuhugas pa ako ng mga plato. Kaya sa kusina muna ako. Kaya mamaya na ulit. Bye.
Hello guys. Hindi pa ako tapos. Nagising yung amo kong babae. May darating palang bisita. Pinapalinis yung salas. Kaya lilinisin ko muna. Kaya dyan muna kayo guys. Ito mga maglinis. Labanin